Wala naman, naawa lang ako sa kanya. Hoy, tara na dyan! Tayo! Di mo ba alam nga mapanganib ang lugar na ito? Bawal dito. This is a danger zone area. Tayo! Oh! Daba! Daba! Diba, may kalaban! Carolino, tignan mo nga kung buhay pa si Bautang. Yes, bro! Patay na! Patay na! Kasama! Carolino! Carolino! Ay, nasa taas! Banatan mo na siya. Hindi nga, parang tinatawag yung pangalan ko. Putang ina, pag hindi mo binanatan, ikaw yung pasasabugin ko. Wala na yata sila. Tatasilo! What the fucking asshole? What we have done? What we have done?